ko, ang gawa ng vidyow. Ang pinili pa niya ng kapiwari kayo. Welcome to Danao Adventure Park. Let's go! Ay, ako na mawala ng tuhod. Basta. Hindi ko na siya makita. Saan ba to? Dara! Dara. Sa side. Hindi ko kita. Ay, grabe. Ay, bakit ang pinili pa niya ng kapiwari kayo? Yun ang gusto mo. Ang maganda. Kaya ang tagal niya nakahang. Kasi yung pagbabalik mo, pagpupuli sa kanya, puling up. Ay, ang tagal. Salamat mga boss!